Ito po yung yung sasakyan na 2017 Chevrolet. Ang customer concern niya ay engine light on and traction light on. So, nagmi-misfire siya. Tapos nanginginig yung makina. So, tiningnan ko doon sa GDS, may trouble code siya na P0303. So, number 3 cylinder. So, ang ginawa ko ay papalitan muna ng spark plug. So, ito ngayon guys, tatanggalin na ng technician yung yung spark plug. So, papalitan yung 4. So, tingnan natin guys kung matanggal na. Ito, madali lang siya magpalit guys. So, ang gagamitin lang guys na na spark plug range guys ay yung 3/8 drive na na extension at saka ratchet drive. Yan ang kakailangan guys, at saka yung yung pagtanggal ng spark plug. So kung makita nyo guys, ito yung yung 4 na makikita mo yung 4 na silindro. So ito yung igniter. Yan. So tinitingnan ko, chine-check ko yan guys, yung spark plug, yung niyan, yung igniter, yung rubber, at saka kung meron pa dong maayos pa yung spring sa loob, at saka yung kung natunaw na yung rubber. Mostly kasi natutunaw yung rubber kapag yung nagli-leak yung yung valve cover gasket, kasi nagme-melt siya doon papasok siya sa loob ng rubber. So nakita ko guys na wala namang problema. So nakikita ko na ang may problema lang ay yung spark plug. So ito guys, papalitan namin. So guys, kasi 4 cylinder yan. So kung makikita nyo, yung igniter 4 din siya na yung itinatawag na parang coil siya, pero isang buo lang. So nakatutok yan siya guys sa bawat spark plug. So, itatanong nyo guys, yung modelo itong Cross 2017. So, ang itinakbo niya ay 70,000 kilometers na. So, meron na siyang 2017. So, meron na siyang 3 years na, 17, 21. Meron na siya 4 years na siya. Running to 4 years kasi 2021 tayo ngayon eh. So, yan. So, tinatanggal na ng technician yung spark plug. Wala siyang pang spark plug na yung pangbunot. So, yun nga. So, yan. Maghanap siya ng pagtanggal ngayon. Ang kailangan nyo lang guys, make sure na ang ikakabit yung spark plug ay talagang yung para dyan. So mamaya ay ipakita ko sa inyo yung part number ng spark plug. Yan. Yan guys, yung spark plug patatanggal na. Yan siya. So dalawang klase kasi guys spark plug. Merong platinum at merong ordinary lang siya. Yan. So yung tip na yan ng spark plug, palitinin na, halos pudpud na.
kailangan ng dito sa pagkabit ng spark plug, kailangan ingatan lang kasi ang problema kasi diyan ay kailangan lang yan siya na na ingatan yung pagkabit kasi ang problema kasi karamihan sa baka mamaya ma-overtight, mabasag yung yung spark plug. Yan, makikita nyo guys sa pagkabit niyan. So madali lang talaga siya kung lang, tandaan niyo wag niyo kayo mag-overtight kasi pag nag-overtight yan, mababasag yung spark plug. Tapos check nyo yung yung tip ng ikakabit yung spark plug kasi minsan diyan mayroong spark plug na naka-close na yung tip niya na walang clearance. So check nyo lang lagi. So yun, kinakabit na yung spark plug. So yun guys, ang part number ng spark plug na dapat ikakabit niyo. Kailan kaparehas talaga. Yung mas maganda original para walang side effect in the future. Tsaka kailangan lang na huwag masyadong mahigpit kasi pag na overtight mababasag yung niya, yung spark plug. Yan, kailangan alalay lang siya. So tapos nahigpit yung apat na spark plug, so kakabit na yung igniter. Tapos yung socket, yun, sunod niyan pwede na i-start. So pagkakabit niyan, pwede siyang i-start testing kung kahit di pa na ikabit yung dalawang torch. Yan. So yan guys, ini-start na. So okay naman, walang problema, hindi pumapalya. So i-rotate pa rin yan after guys na obserbahan mo na a few minutes. Tapos pwede nang i-rotate yan siya sa labas. So para malaman natin na wala talagang problema. So guys, maraming salamat. Thank you for watching. Please subscribe and share my channel. Thank you and
God bless you all. Bye-bye.